Hi mga kalinlin, this is Island Ski Vlog, ang Bicolanang Oragon. Mga kalinlin, samahan nyo ko, pupunta po tayo sa grocery. Kasi po, bibili po ako ngayon ng spansahog na. Ayan mga kalinlin, umuulan na, oh my gosh! Thanks God, umuulan! Hi mga kalinlin, nandito na tayo mga kalinlin, kababa ko lang ng bus, ayun na yung bus. Ayun na. Grabe mga kalinlin, lakas ng ulan, ayun. Lakas ng ulan dito sa UAE. Ayan mga kanili, no? Lakas ng ulan dito sa loob ng isang taon mga kaninlin, isang beses lang dito umuulan. Ibig sabihin, pag umulan dito, mag-change climate na, magtataglamig na. Okay. Ayan mga kaninlin, no? Sige pa rin ang ulan. Ayan. Ay mga kaninlin, nasa loob na tayo ng city center. Tingnan yung baha. Pati sa floor, baha. Dahil sa ulan, ayan. Naglilinis sila. Ayan. Ay mga kaninlin, ngayon po ang lulutuin natin ay ang ginataang tilapia. Ito po yung ating tilapia mga kalinlin. Ito yung ating tomato, yung ating garlic, ating siling green. Ito po yung ating onion, yung ating ginger. Din gagamit po tayo ng tanglad. Ayan. Then, ito po ay ang namnam na pampalasa. Then yung ating ground black pepper, paminta. Ayan. And then ito po ay ating ilalagay na gulay, ang ating spinach. Kung gusto niyo po mga kalinlin, gumamit po kayo ng pechay. Then ito po yung ating coconut milk powder. Ito po siya mga kalinlin. No? So ang gagawin ko po dito ay tutunawin ko po siya ng hot water para hindi siya magbuo-buo. Gamit din po tayo ng patis. Ayan. Pesos. Cooking oil. Ayan. Then salt. Ayan. So ngayon mga kalinlin, kung natin gagawin ay ipapray muna natin yung tilapia. So ayan mga kalinlin, mainit na po yung ating frying pan. So ngayon po lalagyan po natin ng cooking oil. Tayo natin ng 1 minuto para uminit yung cooking oil. Din nalagay na po natin yung ating tilapia. Ayan mga kalinlin, mainit na po yung cooking oil. So ilagay na po natin yung tilapia. Ayan. Ayan mga kalinlin, dito na po yung ating tilapia. Ngayon po, hanguin ko muna siya. Ayan mga kalinlin, luto na po yung ating fried tilapia. Ayan, luto na po. So, ang susunod po natin gagawin ay magpapakulo na po tayo ng tubig. So, ayan mga kalinlin, pakulo tayo ng tubig. Hintayin natin ng 5 minutes. Then, ilalagay na po siya natin dito. Ayan. Ayan na mga kalinlin. Yung ating pinakuluan na tubig. Pwede na po siyang hanguin at ilalagay ko na po siya sa coconut milk powder. Ayan na mga kalinlin. Lagyan na po natin yung tubig. So, ngayon po haluin natin para hindi siya magbubuo. Ayan.
Ayan, ilalagay ko na yung tilapia. Naghugas pa ako ng kamay. Lagay ko siya. Then, ilalagay ko na po yung tomato. Ayan. Yung tomato. Ginger. Ayan. Yung onion. Then yung garlic. Ayan. Then yung ating siling green na maliliit. Ayan. Then yung lemongrass. Ayan. Ayan. Ilagay ko na po yung ating gata. Ayan. Lagyan ko na rin siya ng paminta. Ayan. Then, patis. 1 tablespoon of ayan, pesos. Lagyan na rin natin yung nam-nam, kaya naman. Ayan, pampalasa natin. Nam-nam. Ayan. Ubus ko na yung isa. Then, pakukuluan na po natin siya ng mahinang apoy lang mga kanlin para hindi siya hintay lang natin mga kanlin na kumulo at lumapot yung ating coconut milk powder. Ayan po. Hugasan lang po natin yung spinach. Ito po yun. Alam niyo mga kanilin, kaya gusto ko itong spinach kasi ano siya, medyo manamis-namis. Pero pwede rin kayong gumamit ng pechay kung ayaw nyo nito. Pero try nyo na rin itong spinach. Manamis-namis siya. Ayan mga kanilin. Ayan po, kumukulo na. So ngayon, inilagay ko na po yung ating spinach. Pag natin mga kanilin, hintay lang natin ng 2 minutes, then ayan na siyang i-serve. Ayan na siya mga kanilin. Tikman po natin kung ano lasa. Ayan. Malapot na po yung kanyang sabaw. Ayan. Tikman natin. Napakasarap. Try nyo na mga kanilin. Napakasarap. The best. Wow! Ilagay natin yung siling green. Ayan. Siling haba. Then, lagyan natin ng huling gata. Ayan.
Ayan mga kalinlin, napakasarap niya. Ayan. Hintayin natin 2 minuto ulit, then pwede na siyang serve. A few moments later. Mga kalinlin, ito na po yung ating finished product. Na ginataang tilapia na may spinach. Ayan. Kung nagustuhan nyo mga kalinlang aking pagkaluto, huwag nyo pong kalimutang i-like, share, comment, and bell down notification below para lagi kayong updated sa aking mga videos. Ayan mga kalinlin. Thank you for watching. Don't forget to subscribe. Thank you for watching. Bye.